Ayan mga kasinag, magandang hapon. Kanina ko pang hinahanap si Bagwis. Naikot ko ng ang palibot ng bahay namin hanggang doon sa kabila doon. Andito pala si Bagwis. Ayan oh. Ayan si Bagwis. Naghahanap siya ng mahahunting dito. Dito sa ano na ito, sa sahan. Bagwis! Halika na, uwi na tayo. Ha? Bagwis! Bagwis? Ayan mga kasinag, tawagin natin si Bagwis doon kung lalapit siya. Pag lumapit siya mga kasinag, pakainin ko na siya ngayon. Kasi may gagawin ako mga kasinag. Mangawit kasi ako ng buli, yung ibububong ko doon sa ginagawa kong kulungan ng baboy. Pakinggan nyo mga kasinag ha. Tatawagin ko yung pangalan ng Bagwis. Sasagot niya si Bagwis. Bagwis! Oh, di ba? Sumasagot yung mga kasinag. Alam, oh, yan na. Ayan na si Bagwis. Saan kaya dumapo? Lumipad na mga kasinag. Lumipad na siya. Galing siya dun. Lumipad pa pa ganyan. Pero hindi ko nakikita dito sa parte dyan. Mga kasinag, ito yung buli na sasabi ko sa inyo. Ayan oh. Ayan yung gagamitin nating pambubong dun sa ano. Kulungan ng baboy na ginagawa ko. Ayan ang gamitin natin. Kasi pag magsasalasala ako matagal pa. Ayan mga kasinag, madali lang kasi ano yan, ibubong. Meron din yan mga kasinag, yung maliit, yung isang klase niyan, yung tawagin sa amin ay magilay. Yung kapamilya din siya ng anahaw. Dito naman tawag ng bigo. Iba pa yung anahaw mga kasinag, pero mas maganda sana yung anahaw. Kaso lang yung anahaw wala dito. Ano kaya sumunod dyan?
Mga sinag, natapos na natin isang puno. Kawitin naman natin ulit yung dun, yung hinihi ko na ganyan ulit, yung pangalawang puno na buli. Halika kayo mga sinag, pagod. Pagod, natapos ko ng kawitin yung dalawang puno ng buli. Meron dito mga kasinag na puno ng buli, kaso walang dahon, may bunga siya. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag kasi yung bunga nito kinakain. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito sa inyo mga kasinag. Pambihira lang ito mga kasinag. Mga kasinag, yan yung bunga ng buli. Ayan nakikita nyo, ang daing bunga mamaya kakawitin natin yan para makita nyo ng personal at malalaman nyo na kung anong klase yan. Mga kasinag, ito yung sinasabi ko sa inyo na bunga ng buli. Halika at buksan natin. Mga kasinag, yung bunga pala ng buli, wala pang laman. Bagong bunga pa lang pala niyan. Akala ko matagal na. Kasi hindi man ako dito nagagawi. Ngayon ko lang na nakita nga na may bunga. Kaya ngayon ipinakita ko sa inyo. Bubuksan natin tingnan nyo mga kasinag. Wala pa siyang laman. Sabaw pa lang yung laman niya. Para siyang buko. Pero okay lang mga kasinag, madami pa naman. Sa mga susunod mga kasinag, babalikan natin yan. Ayan mga kasinag, uwi na tayo. Hapon na. Magpapakain pa ako kay Bagwis. Ayan mga kasinag, kararating ko lang, nagkuha ako ng pagkain ni Bagwis. Ayan pakainin ko si Bagwis. Titingnan ko dito mga kasinag kung nandito pa si Bagwis. Kasi iniwan ko yung kaninang tanghali dun. Dun sa lugar dun. Tingnan natin kung nandito pa. Kung wala na, hanapin natin. Dito. Bagwis! Bagwis! Asan ka? Dito pala. Dito si Bagwis mga kasinag. Saan ka? Ayan. Ayun, si Bagwis. Oh my God. Ayan mga kasinag si Bagwis.
Ayan oh. Ayan si Bagwis mga kasinag. Nag-aabang dito. Mga kasinag napakahirap na talagang tawagin ni Bagwis. Andun siya. Lumipad sa pinakang malayong nyug na yun oh. Ayun. Ang layo ng lipad kasi kanina andito lang siya. Sa malapit dito. Lumipad doon sa malayo. Andito na ako sa itaas ng bubong. Ayun, humuhuni na. Andun siya mga kasinag oh. Ayun, kung nakikita nyo oh. Yun. Sa nyug na yun. Ayun mga kasinag si Bagwis. Ayan oh. Oh, ang layo na. Malabo na pag isinom. Ayun. Layo ng maigi. Ayun na, lumayo ng maigi. Tapos, saan daw pumunta yun? Bagwis! Diyan yung lumipad kanina mga kasinag sa malaking puno na yan. Hindi ko lang alam kung saan lugar dyan. Sukal. Bagwis! Bagwis! Dito lumipad kanina mga kasinag. Sa taas ng malaking puno na ito. Tabi-tabi puno po. Wala ba ka mga kasinag? Yun! Bagwis! Humuni siya. Dito lang sa loob. Bagwis! Andun! Andun mga kasinag. Punta natin dun. Plastic na yan. Pinapagod ako ni Bagwis. Kasama ko pati yung panganay kong anak ko. Pagsuot ko, suot din. Kababaeng tao, sige ang sama sa tatay. Ito ang labas ng mga kasinag. Itong area na ito. Nasa si Bagwis. Ayan. Hanapin natin si Bagwis kung nasan. Bagwis! Dun, andito. Andito. Layo naman pinuntahan nito. Ayan si Bagwis sa taas ng kahoy. Layo nang nararating. Nagpaikot-ikot na. Gutom na yun mga kasinag. Mga kasinag, hindi pa rin bumababa si Bagwis. Ayun pa rin, itaas ng puno ng kahoy. Malabo na kasi mga kasinag pag nakasum. Ayan oh, nakikita nyo? Pasmado ng kamay ko, mawiri talaga. Layo na. Layo ng rating. Malas ka Bagwis to. Tawagin natin mga kasinag dito sa Bagwis. Ano sa puno ng nyug nino. Ayun naman, saan naman pupunta yun? Ayun, ang layo na naman. Ay, ang layo. Andun, pumunta mga kasinag sa malaking punong kahoy na yun. Wala, malabong umuwi yan. Baka dyan ay matulog mga kasinag sa malaking punong kahoy na yun. Saka mga kasinag, hindi naman kakatakot kung saan siya matulog dito. Kasi dito sa lugar namin, kilala naman at alam naman nila na alaga ko talaga yan si Bagwis. Andun mga kasinag si Bagwis, dun
sa malaking punong kahoy dun. Dito na kami dadaan. Hirap. Kailangan ko talaga magsakripisyo mga kasinag para kay Bagwis. Kasi kami ang may kamalian eh. Kasi nagkukupra kami, aksidente naming nasira yung kanyang pugad. Kung hindi naman namin nasira yun mga kasinag, kahit pa paano sana malaya si Bagwis at hindi rin ako nagsasakripisyo ng ganito. Pero wala akong magagawa kasi hulog yata ng langit si Bagwis sa akin. Kasi kung hindi naman dahil kay Bagwis, hindi rin yun naman ako makikilala at hindi naman aangat ang aking YouTube channel. Kaya nagpapasalamat ako mga kasinag kay Bagwis. Lalo na sa inyo mga viewers. Dito ako dadaan. Pagod ako. Kung naalala nyo mga kasinag, yan lang yung puno na malimit tambayan ni Bagwis. Ngayon si Bagwis andun sa kabila, malayo. Pero okay lang yung mga kasinag. Safe naman yung si Bagwis. Hindi naman ako dapat mag-alalang masyado. Kasi dito mga kasinag, safe naman si Bagwis. Ayan mga sinag, update ko lang uli kay bukas. Mga sinag, good morning. Salamat sa panibagong araw na ipagkalob ni Lord ngayon. Umaga na naman, 5:20 na ng umaga mga kasinag. Si Bagwis, ang ingay. Nampupulisaw na ng kapitbahay. Si Bagwis kasi kanina mga sinag sa bahay dun. Luwi pa dito. Ayan na si Bagwis bumalik na siya. Gutom na yan mga kasinag. Kahapon mga kasinag, nahirapan ako magparahabol sa kanya para mapakain lang siya. Kaso lang hindi siya bumaba kahapon, hindi siya kumain. Kaya ngayon gutom na gutom siya. Yan, sige ang huni niya. Pati kapitbahay pinulisaw na. Kanina pa yun mga kasinag, simula doon sa bahay hanggang dito. Nagparalipad, ayun na sa baba. Bumaba siya, gutom na siya eh. Ay, agang-aga nang pupulisaw ka. Yan kasi layas ka kahapon. Hindi ka nakakain. Hindi kasi nakakain kahapon. Nagpunta kasi yan sa dam. Doon natulog sa dam doon. Layo na nga. Yun nga, sabi ko wag lang makarating ang kiloon. Yan. Gutom ka na. Halika na, uwi na tayo. Mga kasinag, kunin ko muna siya at pakainin ko. Ayan mga kasinag si Bagwis, sa itaas ng garahe na yan. Ayan, hinagis ko lang sa kanya dyan yung pagkain niya. Ayan, kakain na si Bagwis. Kapasaway kasi kahapon eh. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan, kumain na. Busog na. Kaya hindi na siya maingay. Ngayon pala mga kasinag, pagkatapos kong mag-almusal at
pakainin yung mga baboy, yung mga asikasuhin ko dito. Pagkatapos samahan niyo ako mamaya, hakutin natin yung dahon ng buli, yung kinawit natin kahapon. At ipapakita ko sa inyo mga kasinag kung paano magkabit nun. Mga kasinag, andito tayo sa area kung nasan yung buli na hahakutin natin. Bago ako maghakot ng buli mga kasinag, shoutout pala sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shoutout pala kay Babu TV Vlog from Saudi, ka Mike TV. Shoutout pala kay May Castillo from Binangunan, Jumer Official Vlog. Shoutout din pala kay Shireen Delgado from Valenzuela. Advance happy birthday sa darating na August 15. Happy birthday. Salamat sa iyong suporta. Sana ibigyan ka pa ni Lord ng maraming birthday na darating. Thank you. Jan Patrick Ligaspi from Kanakman, Camarines Sur. Kabrad TV. Alpoy Santiago from Taiwan. Shoutout pala kay Quintin Escanilla from KSA. Shoutout pala kay Juni Palyarqua from Pampanga. Shoutout pala kay Ernie Kalawagan from Riyadh. Mark Alday. Munsayak family from Pampanga. Pambansang Mayor Official, shoutout sa iyo idol. Shoutout pala kay Juju Dagta from Tacloban, Sagkahan. Shoutout pala kay Fernando Bercasio TV from Magallanes, Sorsogon. Alvaro Mendez, CJ Backyard, Junpyu Fishing, Eagle Jack ng Pandi, Bulacan. Shoutout pala sa gwapo kong supporter na si Darwin Sun at napakaganda kong supporter na si Maria Daniela Sun ng Pampanga. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Kasilaw Farmlight, Tacloban Basketball Society, shoutout sa inyo. Ajo Balde, shoutout. Mar Magician from Dubai, at shoutout pala kay Ronel Kayabyab ng Pampanga. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Maghahakot na ako ng buli. Subukan ko kung ilan ang kaya ko dito. Alam niyo mga kasinag, kaya ko binuhat na lang ito ay hinila palan. Wala na kasi si Unyo, yung hinihiram kong kalabaw. Di ba namatay na, sabi sa inyo. Kaya magmamanumano ako magbuhat nito.
Pag nagbububong nito mga kasinag, ano, babaakin nyo. Pwede rin naman siyang buo, pero mas maganda yung baak. Pakabaak nyo mga kasinag, gagawin nyo siya ng pansabit. Ganito mga kasinag ha. Kaya ginawa natin siya mga kasinag ng pansabit kasi yung pagbu niya, yung salawag niya kung tawagin, ganito, pabalagbag, hindi pa paganon ha. Ganitong balagbag. Isasabit nyo lang ito mga kasinag. Ganyan lang. Ganyan lang yung mga kasinag ang teknik niyan pag kakabit. Isasabit nyo lang. Lahat yan, isasabit nyo lang pupunta doon. Dapat mga kasinag, pare-parehas siya. Yung kaliwa, sa kaliwa, yung kanan, sa kanan, pare-parehas siya. Kung kaliwa itong nasa sinabit nyo sa baba, kaliwa lahat yan, yung kabaak. Tapos yung kanan naman, dito naman yung isasabit sa taas. Baliktaran. O yan, ganyan lang mga kasinag. Pag nalagyan nyo dito sa ibabaw, kakapal na yan. Ganyan lang ang teknik mga kasinag, napakasimple. Hindi kayo mahihirapan. Wala nang tali, wala nang kung anong ipit dyan. Kaya kung may ganito sa inyo, gagawa kayo ng machine house, mga kubo. Napakadaling pambubong nito. Maraming salamat mga kasinag sa aking mga subscribers, viewers, lahat na tumatangkilik sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito lang mga kasinag, bye bye.